Kinumpirmara ni Police Captain Joseph Calderon, hepe ti PNP Bagara, api musay ti babae a menor de edad, edinto tanay-taray iti ospital ti Lubon na a menor de edad metlaeng, kalpasan anay dungpar iti kayo ti Akasya. Kuna ti hepe, nga idi man nariman ti patrolling digiti nga pulisan, ket ditoy, ang nakita da nga awan ti helmet ken vest ti duwang individual, banag nga in-call out na digitoy, nga imbes ang nagsarding da ket nagpataray da, ay gana na pasamak ti aksidente nga iso, tinakaamuan da digitoy ket menor de edad. Inlawlawag ti hepe at initial reaksyon dano kasta nga agpataray digito yung motorista no masita ket amangan no dati illegal nga bubraen wenno igyamda. Vehicular traffic incident kagabi sa barangay 32 sa Corocor. So initially, according po sa ating mga personnel, nagkakandak po kasi sila ng patrolling, mobile patrolling. And then along the way, meron po silang nasundan na naka-NMAX nga po. At yung mga passenger po ng NMAX, to include the driver and the passenger, is wala po silang helmet at wala rin po silang visibility vest. That is, along sila sa national highway. So that prompted yung ating mga personnel po na businahan po sila para tumabi. Unfortunately, instead na tumabi po yung mga yung naka-NMAX, bumarurot po siya ng drive. Siyempre po, ang ating mga personnel, hindi naman po nila alam na mga minor po pala yun. And usually, kapag yung mga PNP personnel po is tatakbuhan, ang nasa isip po namin is it could either be meron silang daladalang mga illegal na bagay or tinatago na kung ano. So, what our initial reaction po natin mga PNP is hinabol po nila. Nung napansin po nila na pumasok po sa barangay Corocor, so sinundan po nila doon. And then, doon po sa may part po ng kalsada na medyo sharp curve, blind curve. Bale, during that time, according to our PNP personnel, hindi na po nila, ala na po sa kanilang sight yung mga nakamotor. Yung nakamotor po. And then, kasi nga po, sharp curve po yun, parang blind curve. And then, pagdating po nila doon sa, pagbungad po nila doon sa blind curve, nakita na po nila na yung naka-NMAX nga po na yun is nasa kalsada na, nakahiga na po. Thank you. Describing na nabangga po sila doon sa may puno ng akasya. Ngamuan ati sinagabat ti driver nga ubing ket head injury ken deklarar dead on arrival edinto tati pasahero na ket aday ti ospital nga agpapalaing ken nagsagabat ti fracture iti sakana. Inpalagip tinaylo na pulisya kanagiti amin ang naganak asa anda kuman nga babaon dagiti anak da nga agmaneho kang runaan na iti rabrabii. Para iti IFM News, Idol Lores Martinez tatak Aremen.